And welcome back to my channel, Joxology Biyahe Jokes, and another tutorial for YouTube beginners. So, karon ang ato ang topic is how to create YouTube title. So, title sa imuhang video para makakuha ka og daghang watchers or to get more views. So, as you can see sa title, naa siya 100 characters apil ang space. So 100 characters apil ang space. So for me, ang title man good mo na siya ang gina-search sa imuhang mga viewers. Okay? So kailangan iguon nimo ang ilahang i-type. Okay? So kung nagaisip unahon na nimo sila daan kung unsa ilahang ginaisip na i-type kay para inig maka-type sila og mountain, so automatic mugawas dayon tong mga mountain na videos. Okay? So kung unsa tong keyword niya na imuhang ibutang, automatic mugawas din ang imuhang video, ma-up ang imuhang video. Okay. So kung pwede, dapat i-maximize na nimo ang imuhang title. Ayaw lang ng tag 3 words, 4 words. I-maximize nimo tong 100. So as you can see, ang ako ang gibuhat is gi-maximize na ako ang title. For example, ang ako ang title on this is how to start my YouTube channel, Bisaya tutorial, how to create channel tips for beginners. So gi-maximize na ko ang 100 kay para inig na ay mag-type og how to start my YouTube channel, mo gawas ni siya didto masking foreigner kay English man. Kung naay mag-type og Bisaya tutorial, mo gawas gihapon ni siya nga video, and kung naay mag-type how to create YouTube channel, mugawas gihapon siya na video, and tips for beginners mugawas gihapon siya na video. So in ato kailangan i-maximize nimo ang imuhang title. Ayaw na tong mga pa-cute-cute. Okay? So for example, ang amo ang iring. So ang gibutang nako diri is Scottish Fold Cat, Cuddle Cat, Dante of Davao para in case na ay mangita og Scottish Fold Cat sa Davao. So mugawas gihapon ni na video. In Cat World, Joxology, King's Landing, fun facts. Nagbutang po kog fun facts kay basig na mag-type og fun facts about Scottish Fold Cat. So mugawas na siya. So kailangan i-hit nimo ang mga keywords na i-type pa lang daan sa imuhang mga viewers para mo up na sa imuhang video. So, next na example na ko is for this kamigin. So, daghan na og mga kamigin na post. Okay? So, daghan na nag mga videos. But then, syempre, kailangan ma-view po ang imuhang video. So, ako ang gibutang diri na title is Kamigin Island, Trip to Kamigin, Island Board of Fire, Barkada, Trip Best Island in the World. So, pag manggawas na ng mga words mo na ilahang i-type, automatic ma-up ang imuhang video. So, those are chances and mga possibilities na ma-view ang imuhang video. So, importante ang title. So, i-maximize na lang ninyo. Okay? So, I hope this tutorial is helpful. So, kung na may question, please comment down below. And don't forget to subscribe me as well for more tutorials. Alright? So, daghang salamat and kaya natin to. Bye-bye.